Ito po muli si Father Dave sa ating Deep of a Father, that we may become a better person today than yesterday. I hope you are well, doing well, getting well. Please stay well. Ano po? Pakitandaan lang yun. Meron po akong pinagdadasal na matanda na na-intubate, 83 years old. Lumabas sa hospital few days ago. Ngayon, pagising ko, sabi nung anak, wala na si mama, father. Wala na si mami. Cardiac arrest naman. Don't be complacent. You might die. Well, you will not die of COVID. You will die of complication. Kaya hindi tayo pwedeng magpabaya. Ano po? Huwag magpapabaya. Baka hindi nyo alam, kayo pala ay, yung inyong mga baga ay punong-puno na ng plema. Yung inyong mga puso ay nahihirapan ng huminga, kaya cardiac arrest. Anyway, ano po ang tanong? Ang tanong ay, Father, pag excommunicated ba, hindi na ba pwedeng bumalik sa simbahan? Hindi na ba excommunicated? You commit a sin that merits excommunication. And ano ba yung mga kasalanan? Para madali. Ano pa? If you commit murder, that is excommunication. You automatically, it comes with the excommunication, murder. Kaya kasama yung abortion. That is murder. Abortion is murder. Kaya hindi lahat ng pari pwedeng mag-absolve ng kasalanang abortion. It is what we call a special case. Every year, some of the priests receives permission to absolve abortion cases. Halimbawa, 20. Ay, pag sasabihin ko sa obispo, Bishop, naubos na po yung 20. Then I have to ask permission. Hindi lahat ng pari. Kaya yung mga taong, Father, hindi ako pinatawad, hindi ako inabsolve ng pari doon sa aking kasalanang abortion. Itatanong mo muna, if the priest has the faculty to absolve special cases like abortion. Hindi na masasabihin ng pari, hindi kita mapapatawad. Dapat sasabihin ni Father, bakit? Because I don't have the faculty to absolve special cases like abortion. It comes with excommunication. Kaya may prayer yan. May prayer of abortion, and my prayer of removal of excommunication. Hindi na ba ako pwedeng bumalik? Pwede, pwede. Ano po? Pwede. You look for a priest who can absolve you. Pwede. Palagi ko yan sinasabi. Aside from the blasphemy against the Holy Spirit, walang kasalanang hindi pwedeng patawarin, maliban sa kalapastanganan sa Espiritu Santo. The only sin that God cannot forgive are the sins we refuse to ask for forgiveness. The only sin that God cannot forgive are the sins we refuse to ask for forgiveness. Kaya, pag sinabing ako po'y excommunicated, ay kasama dyan yung pinatay mo ang Santo Papa. Hindi mo naman papatayin ang Santo Papa. Di po ba? Ano? Ay talagang, there are sins that only the Holy Father can forgive. Apostasy. Anyway, so yun pong tanong, hindi na ba pwedeng bumalik? Pwede, pwede. You talk to the priest. You talk to the priest. and hiding your sin, and later on, you don't feel the guilt anymore, doesn't mean you are already forgiven. Hiding your sins, and later on, you don't feel the guilt anymore, it doesn't mean you are already forgiven. Baka kumapal na lang ang kalyo. Hindi ibig sabihin, ha? Anong sabi ko dyan? Pag kayo naglalakad sa batuhan, nangyapak, masakit sa paa. Pero pag palagi na lang kayo naglalakad ng yapak, walang sapatos, walang tsinelas, walang sandalyas, ha? At tumatapak-tapak kayo sa bato, sa graba, hindi na masakit. Hindi ibig sabihin lumambot yung bato. Kumapal ang kalyo ng paa nyo. Ano po? So, pag ikaw ay gumagawa ng kasalanan at hindi ka na nagigilty, hindi ibig sabihin hindi ka nagkakasala. Kumapal na lang ang mukha mo. Yun. Para mas naintindihan mo. Kumapal na lang ang mga litid ng puso mo. So, if you know that you commit the sin of that merits excommunication, go to the priest, and the priest will be honest to you and say, pasensya ka na, I don't have the capacity, I don't have the faculty to absolve special cases. You can go to bishop. Para sigurado kay bishop ka mangumpisal. Yan. Hi, bishop. Alam ba yung si Father? Kay bishop. Sigurado yun. Na mayroong faculty to absolve special cases. Muli po si Father Dave sa ating Di Po Ba Father, that we may become a better person today than yesterday. Ingat po palagi. Bagamat bumababa na, hopefully, patuloy ang pagbaba, ang problema, ha? Nag-migrate na ang virus sa probinsya, kawawa naman. Ano po? Lalong-lalo na mga probinsyang hindi maayos ang hospital. Sabi ng aking isang kaibigan, may hospital kami dito, Father. Walang gamit, walang doktor. Ay di, hindi hospital yan. Building lang yan, building. Ano pa? God bless.